Nagsaing na si Kurt. Paluto ng sinaing. Kahit i-push mo siya, hindi siya nasasagad. So, gumagalaw tuloy siyang ganyan. Tinapon ko muna yung unang kulo kasi lasang chemical pa yun. Ayun. Yung minimum niya, sakto siya pang 2 mug. Guys, dumating na yung in-order ko sa Shopee. Check na natin. Open na natin. Kakadating lang. Umorder ko ng rice cooker tsaka kettle. Kasi binenta ko na yung rice cooker ko eh. Wait lang. Open natin. Tara, tara, tara. So, ito yung in-order ko na water kettle. Tsaka yung rice cooker. 1.2 liters. Order ko to. Sale ng 12.12 ng Shopee. Open natin ha. Si Hunter nanggugulo. Wait lang. Pag open mo, kita mo sa loob yung ito yung sinasaksak. Ayan, ganyan siya. $2.20 to. Tapos, yung mismong kettle. Maliit lang siya, oh. Ganyan lang siya kaliit. Open natin. Tapos, yung manual. Ayan. Manual niya, tsaka yung warranty. Open natin. Wait lang. Siya. Ito yung pindutan para sa power. Ayan siya. Tapos, ito yung open. Ayan. Open natin yung rice cooker. Pagka-open mo, yan, ganyan siya. Ito yung takip. Tapos, yung sandok. Yung cup niya. And yung cord. Then, yung mismo lutuan ng kanin.
Tapos yung rice cooker. Ayan. Ayan siya. Open na siya. Papagamit ko na to. Sabihin ko kay Kurt magsaing na siya. Testing na. Kurt! Kurt! Oh, saing ka na, Kurt. Saing na, oh. Kunin mo na to. Saing na si Kurt. Wait lang natin maluto yung kanin. Luto ng sinaing. Kakain na kami. Testingin naman ngayon yung kettle. Tingnan natin kung okay. Ayan siya. So, maximum yung water level na. Wait lang natin siya. Ayan siya. Finish. Tinapon ko muna yung unang kulo kasi lasang chemical pa yun. Ayan, pakulo ko ng konti lang pang kape. Ito siya. Salin na natin. Yun. Yung minimum niya, sakto siya pang 2 mug. Good job. Wala ko na labi ko. Gamit ko yung filter ng Instagram. Nag-Instagram din ako. Habang nagko-coffee. Tinesting ko yung kettle. Okay naman siya. Yung nga maliit pala siya. Kala ko malaki. Kala ko kasi laki ng size nung sa amin dati. Pero mas maliit. Pero, okay naman siya. So far, okay naman yung kettle. Yung sa rice cooker naman, medyo parang alanganin ako dun sa cord. Kasi, parang medyo maluwag. Hindi ko na siya na-video eh. Pero, parang maluwag kapag nilagay mo dun sa, yung cord niya dun sa sinasaksakan sa rice cooker mismo. Naisip ko, pakita ko na rin sa video. Wait. Tingnan nyo, wait lang. Ito oh. Ayan oh. Ang luwag, diba? Hindi kasi siya nakasagad dun sa loob. Kahit i-push mo siya, hindi siya nasasagad. So, gumagalaw tuloy siyang ganyan. Sana hindi nila ginawang ganito yung nakausli. Kasi delikado pa to eh. Matatry ko i-push siya. Ayaw talaga pumasok. Hanggang ganyan lang siya. Pero okay naman siya. Nagsaing kami kanina. Ayan, nagsaing si Kurt. Ganda naman yung saing. Yun lang. Yun lang yung reklamo ko. Ito lang. Magalaw siya oh. Okay naman din yung itsura niya. Naasar ako ni Kurt kanina, pink na pink daw. Pero kasi ang Hanabishi kasi matibay yan eh. Ang matagalan. So, sana to tumagal. That's all for today's vlog. See you in my next video. Don't forget to watch my other vlogs, my other videos, the Mall of Asia Family Day, and Shopee haul, and Lazada haul. That's all. Bye guys. See you in my next vlog. Bye-bye. Happy weekend.